Positive Day, Gilivers. This is Dr. Gigi Lisunga from Mike and Jane's Project. Magandang gabi sa lahat ng mga Gilivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe. Click mo na po yan, Dr. Gigi Lisunga. Alright, so fresh from school, hindi na fresh. Medyo maghapon na tayo nag-work. Plus, may meeting tayo tonight sa Hermosa Tile Center. And may coaching tayo ngayon from Hong Kong. Yan, so... And bago tayo magsimula, may panawagan tayo kay Ma'am Josefina Lopez Montano. Nalaglag o nawala daw po yung kanyang wallet. At nandun yung ID niya. Napakahalaga po ng ID niya kasi ginagamit niya po yun for a senior citizen and iba pang purposes. So kung halimbawa nakita nyo po, okay, yan, isoli po, ito po yung number niya, 0950-784-9452. Yan, so ayan po yung number, or sa number ko, text ko siya, 0939-525-4311. Ayan. So may bago na tayo ngayong, trabaho, tagapanawagan. So please, makiisoli po kasi umiyak si Madam kanina na tumatawag siya. Yan. Okay, so isa pang announcement, January 27, sa Singapore tayo. Yan, magpa-register na po kayo sa Singapore. Seminar natin, morning po tayo. Alright, so bakit nga ba hanggang ngayon mahirap ka pa rin? Yan ang topic natin. Bakit ba maraming tao ang mahirap pa rin hanggang ngayon? Pag sinabi natin mahirap, parang hindi pa tayo nakaakyat ang next level sa buhay natin. So, ang pinoproblema mo pa lang ngayon mga basic needs. At minsan, hindi pa natin ma-provide yung mga basic needs. Ano nga bang dahilan? Bakit mahirap o kinakapos ka pa rin ng pera, di ba? So, for example, hindi umabot ang sweldo mo, o kaya naman ay 5 days before the sweldo, kulang na yung pera mo. So, ano ba ang dahilan? Ang isang dahilan ay kasi hindi ka busy. Yan. Hindi ka busy. Marami ka pa rin time sa panonood ng TV. Marami ka pa rin time sa pag-chat. Marami ka pa rin time sa paipagkwentuhan. Marami ka pa rin time sa paggagala. So, pag ganyan ang schedule mo, yung, may nagaya sa'yo sa Vista Mall. O, tara, Vista Mall tayo. Ikaw naman, tara, kahit 2 hours, di ba? O kaya naman, meron kang gustong panoorin, you can still afford to watch it kahit na 3 hours. So, in other words, kaya kinakapos ka ng finances mo kasi hindi ka busy. Okay? Wala kang pinagkakabalahan. And when we connect nun, Doc G, pag kasi ang tao busy, okay, may ginagawa ka, it's either you're reading, naipag-meeting, naipag-usap, may pinupunta ang ibang lugar, may ginagawa yung ibang bagay. Lahat ng mga bagay na yan na ginagawa natin afterward, okay, sila yung mag-o-open ng door for new opportunities sa buhay natin. Okay? So, yung pagiging busy mo, kahit walang nangyayari ngayon, darating ang panahon na yan yung magbibigay sa'yo ng additional finances or additional income. Okay? So, kung di ka busy, marami ka pa rin bakanting oras ngayon, yan ang dahilan bakit kapos-kapos pa rin ang pera mo. Okay? Yung bang pagdating mo, nakaupo ka lang sa couch at nanonood ng halik, ayan, ang mga taong hindi busy. Okay? So, kailangan meron tayong gawin. Okay? So, anong gagawin ko, Doc G? Masarap manood ng TV, masarap maipag-text, maipag-chat, masarap maipagkwentuhan, di ba? So, ang gawin natin, pagkagaling sa school, gumawa ka ng something na hindi mo pa ginagawa before. Okay? It's either you read, yan, magbasa ka na. Ang dami namang libro dito, Kathleen. Para kay Kat ba to? So, magbasa ka na. O kaya, sabi ng sister ko kanina, by the way, ang YouTube channel niya ay Buhay OFW by Irene Sheila. Yan. So, napanood ko yung video niya kanina, second vlog niya na i-upload niya pa lang. Minsan pag naipagkwentuhan tayo sa ibang tao, nakakakuha tayo ng iba ideas, di ba? Ng new concept, di ba? Yan. So, kaya kailangan na busy tayo. Actually, most of the things na ginagawa ko po personal, like coaching, vlogs, and iba pang bagay. So, yung iba po niyan ay idea na nakukuha ko sa paipag-usap ko sa tao, pag-attend ng mga meetings, pagbabasa and everything. Okay? So, ulitin natin, bakit kapos ka pa rin financially? Kasi hindi ka busy. So, make yourself busy para madagdagan ang iyong income. Alright, so please share this video kahit OFW ka o dito sa mga kababayan natin dito sa Pilipinas para sama-sama tayong mabago, tumulad ang ating buhay. Alright, so thank you very much, Gilivers. Enjoy the rest of the day and
Let's go, let's go.